the No Thumbs Challenge! Yeah! We're back! Yes! Hello! So, ngayong araw na to, magkakape po tayo. Yes. And with a twist kasi, we will not be using our thumbs. Kakainin ko pa rin ito, wala pang 5 minutes. Shout out kay Ma'am Honey O! Sabi niya, kasadya sa inyo. Grabe tawa ko sa I love you. Ay, hindi mo kita word. Ay, I love shoes, I love you. Smiley, laughing face. Nawala na ako na. Nawala na. ulitin natin yun. Nawala na ako ng boses. Wait lang. Buti na lang naka-glasses ako. Hindi na makikita yung... I love you. yung tingko-tingko Wala akong ng pagtago sa mata. Lakas maka-eyebags. Sub to you. Hehe. Sa magnets. Ay! Welcome, Smiley. Gumagana na, Smiley. Hi, Gumagana. Hello po, Ma'am Honey. Honey. Oh, mga ka-magnets. Sayon. Yes. Kasayon. Sa blue cheese. Yes. Yun. Thank you very much, Ma'am Honey. Sana magkita tayo and makakapag-collab. Yun. Meron din nag-comment si Sir... Ang dami. Ruben Glenn. Yes! Hyper, let's go! Hype, hype, yes! I know, Sir Glenn. May isa ka fact sa may isa daw na fact na mali. Sagad ka lang gid mag-English. Pero wow, thank you very much. Ba't may haha? Parang di sure. Hindi sure. Oh, thank you very much. Maybe pag naka-practice, yun. Pag naka-practice, medyo maganda yung dila natin. At ano, pag galit. I also want to shout out my students. Ayan. So, hi po sa mga students ko dyan sa Guimaras. Yung mga dating students and as well as to my new students. So, Yes. welcome to school, guys! Welcome to school! I'm your teacher, Ralph. Teacher Ralph is in the house. How's your first Ano month? naman ba? Comment down below kung kamusta yung first month nyo with Hindi Sir pa. Ralph. Pinig ko, first day pa lang ni Sir Ralph. Nagpa-short quiz ako. So he has to check if you have learned something from your previous class. Yeah. Oh, English yun! Galing! Ayun pala, hindi ko na-translate yung sabi ni Ma'am Honey.
siya. She's happy watching our video. Yun! Yeah. I love Actually, you yung I love- too. Yun. Ulitin na. Let's do this. Fact number 11. I love shoes. Hi. I love you. I love you. I love you. Last week. Okay. Hindi na siya magbalik. I love you. Parang first and last. Eventually. Hindi ka get over. I love bags. Next topic. Okay. Ano Huwag yan? na. Huwag na. Well, speaking of shoes, sige, mag-shut up na lang ako muna sa shoes. Kasi bumili ako ng shoes. Last month ka lang bumili. A month before. Yun nga sabi ko, I love shoes. Grabe ka. Tingin ko, after may paniwang tayo na motivational talk, I think, Yeah. talk about saving siguro. Para Oy, I have! matatapos ano natin to, labas natin tong clip na yung mga impulse buying. revelation kasi mahilig ako mag-window shop. Anong window binibili? Yung pagtingin ko sa window, yung nakikita ko siya. Yung tagus sa kanya. So, pag may nakita ako, tapos mga 4 times or 5 pagka-gift, tapos hindi pa rin siya matanggal sa isip ko. Oh. Ayun siya. Si Teddy yun! Ayun pala si Teddy. Oh, Akala yun. ko So, siya. yun yung nangyari. Eh, di Akala binili ko ko na. siya. Oh. This cost 900. Oh, mahal! 900? Oo. Gusto mo talaga? Yeah, gusto ko talaga siya. Sino? Sino? Si Teddy. Si Teddy, oh. Almost 10 years na hindi siya nagamit. Yung zipper niya pala, hindi ko na notice. No, hindi So, naman dapat i-fix mo na yung ano, yung zipper. Oo, I'm Diba? trying to... May alam ba kayo na pwedeng pa-fix yung zipper? Comment down below. Minsan talaga may mga bagay hindi na ma-fix. Ka naman gano'n. Akala ko ba naman artistic ka? Sometimes we have to be Pinakatawa realistic. mo. You have to be realistic. Optimistic / realistic. Being realistic, eto na tayo sa mga realization. Ayan. Dahil dito sa No Thumbs Challenge, I really realize how important it is to have, diba, complete limbs. Saludo talaga ako sa mga kaibigan nating mga PWDs, especially shout out sa biker na na-meet ko last May. Ano Oo, yun? merong What about- biker, wala siyang paa, and still Pero- he was able to join us sa ride. Biker talaga siya. Ako, I just bike for leisure. Initially talaga, it's really hard na if hindi ka confident. Diba? And sometimes, you see people na parang magpapasalamat ka na lang kasi you have the resources. Hindi na siguro sa bad parts, but also in terms of, let's say, kung meron ka ganun, di ba? Yun lang. Sometimes nagre-reklamo ka pa kasi parang kulang or whatsoever. But if you see other people, parang ang saya na nila kahit ano na. Like monetary values, economic. Yeah, ganun. We also have family Yes, problems, yung mga yung love na na-feel nila. Oo. Parang,
love So, from parents or from partners? I also experienced that from my students. Yes, I give if I have. I understand their Yeah. sacrifices and agony. So aside from those people na feeling nyo you lack something, Yeah. saludo din tayo sa mga taong marunong umintindi Yeah. sa mga natin. As long as you are very determined and you have the heart, you puso. Especially, you should have your goals. But at least, you know what to do. You Yes. know where you're going, and what are your means to achieve those goals. Yes, kasi pag may goals tayo, walang makakapagpigil sa atin. Yes, Kahit anong tama. bagyo ang pumasok, kahit ilang beses tayong hampasin ng katabi Oh. namin. Oo! Uy, hindi ko sinaladya! Go pa rin tayo ng go, di ba? Wala ka, at walang alis sa vlog na to. No, I forgave him. I understand. Understanding ako. Hindi ko yung sinasadya talaga. I know. I understand. Thank you. So that's it for today! Yeah! Thank you very much! I hope you enjoyed and you learned something. Yes, So ma'am. don't forget to Click on the subscribe button. and ring the bell. Goodbye everyone! See you! Yay! We're ready for our third challenge! Third na pala, third. Pick, pick, pick. You pick. Please, yung ano lang, yung easy. Easy breezy. Easy mo. Easy. Uy! Ah! It's cotton ball challenge! Cotton ball challenge! If you're interested to know about this, see you next month. Mayo kayo nakahapit ka mo sa akong channel. Yan ang panginulat mo. Pindutan ang subscribe button, pati yung galay, kag hindi pagkalimti. Rubeinspired!